What's up mga ka-storage sa may parang Rojo? Singkamas boss, 40 lang yan. Bili ka na. Ikaw boss. 40 lang, 40 singkamas. Bili na, bili. Mataw si parang Joby, no? Vendors boys. Nandito na naman sa Dumalay. Ito pa ang isa. Kumpare ko ding pangit. Ay, pangit. Pangit ka pre. Ayos. Ikaw na nga yung binibidyo pa. Choosy ka pa, kala mo, ganda mo. Diyan kita pa kalimat ka. Bakit? Para may upload ako. Bakit ba? Hoy! Tomas! 40 lang, 40. 40 lang ate. Ay, Tomas. Ayos ah. 40 lang, 40. Pre. Ang hari ng Dumalay. Siya may-ari niya ng poste na yan. Ikaw ba rin may-ari niyan, pre? Ayaw mo umalis dyan eh, maghapon eh. Diyan kasi mga ka-storage sa mobile. Yung pwesto na yan. Kaya pag dumating yung task force, takbuhan yan. Kami pala. Ganito kaingay sa palengke ng Dumalay. Sakit ng ulo. Tinggamas! Tingnan nito. Te, singgamas, te! Singgamas, te! Singkamas. Ano na? Bumili na kayo. Mga buhay vendors. Tumal. Linggo naman. Mahataw talaga si paring Roji. Mahataw. Si Roji lang malakas. Singkamas te, 40 lang. Paring Roji lang malakas. Boy, nabintahan ka na? Wala pa. Choosy nito. Sexy yan. Sexy yan tawa. Kaya si Roji, bukos na bukas ako. Aray ko, puta. Ay, sorry. Nagmura si Kadudong. Kiling. Singkamas boss. 40 lang, ano na? Uuwi ko na naman to. Saan? Alam mo, vlog din. Agar dito ako nakita. Yan. What's up? Lager yan eh, nakano yan. Nakabuta yung cellphone ko. Kanina pa siya nag-vlog. Singkamas te. Singkamas. 40 lang te oh. Ay, 40 lang. Teka, may dagdag pa. 40 lang. Maraglag ko yata. Naglago ka? Par? Pre, naglago ka? Kaya pala pa dami tatlong klase eh. May itlog?
May mangga? May sagi. Combination ba yung boy? Hindi, layo. Combination ba yan? Layo. Layo na. Ako yun. Dapat bagoong. Yung itlog. Hindi ko mangga bagoong, no? Masaging. Katerno, no? Saba. Tsaka mais. Basta may maitinda lang. Basta kumita. Walang problema. Ate, 40 lang ate. Ate, 40 lang ate. Ate. Dami namang tao. Ayaw na mamili. Baka hindi ko nakikita yung taas logo. Tangit, kita yan. Kita yan. Kita yan. No. May hulihan na naman. Ha? May hulihan na naman. 2,000 lang. Kumpare ko. Paring Loey. Kano ko ang mga apat? Buti ka pa. Sa akin ano lang? Dalawa lang kasi kami. Kung nilagay mo yung sana yung anak mo, hindi naman kasi Hindi nung dati. natin na lang pas. Video na naman yun. Oh. Takbo ka na po kasi may huli. Oh. Ano masasabi mo may huli na naman? Nakabinta na? Nakakabuisit na. Nakabisit na? Balik ka dun! Balik ka dun! Para marami kang ano. Ay, pari pala. Tropa. Oh, hindad yata. Takbuhan na naman kami! Tara, tara, tara! Nandyan? Di ba? Kahit may hulihan, sudugong ibibinta pa rin, matigas ang ulo. Himdad naman. Dalawa. Sabog kayong dalawa para siya yung naka-orange. Ha? Uniform niya. Ba't di kayo humilan ng uniform ni Amo?